Marilo Abuda, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Wayley Midel, Winston Jenna Ashley Maisy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Roel Carmen Bautista, Josepina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chika Rion, Emerito Zenaida Emerson, Ken Mea, Erica, Summer David. Zane, Kevin, Marco, Sion Manabat, Ernesto Bolos, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Lagman, Melvin Lagman, Jane Lagman, John Alfred, April Anika May, Aliana Marie, Alfredo Cayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Hasmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ibon De Leon, Cristina Hostimbante, Gueco family, Mary Ann Castro, Juanita David and family, Arian Serrano, Ruth Serrano. Birthday, Aristeo Laksamana, Jane Giao. Wedding anniversary, Francisco and Ligaya Arcilla. Wedding anniversary, Moises and Rio Gasa. Safe travel, Nathaniel Giao. Wedding anniversary, JR and Catherine Dabu. Paraking makapasubaling kayadunan di Pat Torres, Rolando, Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Devin Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Redward, Concepcion Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layub, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Francilin Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Simon and Mylene Bitog, Elisa Conrado and Jenny Mariano, Carmelita Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Rico Bessie and Chen Dueñas, Jacqueline Bautista, Joshua Angeles, J. Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Etiague, Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Chena Malyari, Paraking Malagwang Kapaldanan de Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Monique Tongol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Gueco, Rupina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Romeo Lasco, Francis Lasco, Lucy Flores, Marieta Huela Roman Raquel, Rael Roelio, Eric Cesar Biscocho, Bernadette Nicole Palma, Vincent Laksa, Mila Gosum, Rodrigo Ocampo, Paul Castro, Reyes King and Jaira Magtoto, Lengleng Gueco, Joselito Castro, Paraking Kapayapan din Kaladwa di Jerome Maria Julian,
Simeon Lauriana Pelino Salome Jose Sr., Isabel Gloria Gilbert Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanwa, Marcelano Rebecca Roel Antonio Rowena Cuevas, Angel Amparo Felicidad Melanio Paulino, Patricia Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio Florentino Loreta Pedro, Cecilia Julio Julia, Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila Constancia Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Belen Dominador Cristeta, Antonio Maria Emerenciana Marcial Trinidad, Roberto Mirhilda Lebrada Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno Severino, Andres Clara Jose Boy Betwin, Pedro Leander Orense, Elena Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso Banjo Serrano, Roberto Wang, Jose Tantenco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Jennifer and Rapi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda Modesta Luis Corazon Emanuel, Isidro Maria Erico Mariano, Resting Carling Berting Rosario Mario Tim Mox, Oscar Alistair Sunrise, Julieta Hob Carel, Joan Clelan Cornelio Marcelina, Dionisio Mervin Kalugdugan, Tess Sita David, Castor Auring Santiago Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Jesus Gloria Valentino, Jaime Marisa, Cristina Vivencia Jolica Serapin, Rosalinda Victoria Marcelo Justin, Ernie Pablo Mirna Jimmy Felix, Virginia Aurea, Nestor Ricardo Bernardo Roberto Eduardo, Agustin Milanyo, Diosdado Elena Corazon Lucila Ernesto David, Benita Pacifico Jerry Alice Ruben Sr., Elena Reynaldo Alfredo Sr., Teresita Saturnino Charmaine Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana Among Damaso Inco, Miguel Maria Juliana Corazon Claudia, Jose Sason Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores Ray Ronnie Domingo, Edgardo Reyno Lucia Cunanan, Jesus Rosario Ignacia Evangelista, Tito Lourdes Bernardo Roberto David, Heidi Robinson, Ireneo Cristeta, Luz Rupo, Fidel Abuan, Yolanda Malasique, Fulgencio Clarita Gosum, Froilan Andrea Buling, Mateo Maria Barbara Alfredo, Isidero Segunda, Lydia Roberto Pablo Valencia Nicasio, Francisco Guillermo Roel Nel David, Tiborio Massimo, Jose Gangcuanco, Rico Monreal, Genaro David, Paulina Mercado, at ding maldang kaladwak in purgatorio, lalong-lalo na retangalanang makaga nakakarela. Kapanyawsan karing kakasal. I Alvin Paul Garcia ning San Juan Nepo, kasalya kang Nicole sa Hagon ning San Juan Nepo, king July 6 ing kasal Daketi Betis. I Roel S. de Mesa ning Santa Ursula, kasalya kang Maricar F. Tongol ning Santa Ursula, king August 7 ing kasal Keti Betis. I Ibes Emmanuel M. Zuniga ning San Fernando, kasalya kang Rona M. David ning San Juan Nepomuceno, king August 24 ing kasal da Keti Betis. Nung ating kong balong kasangkanan, ban emituloy deting kasal, pakisabi na mo po king Kura Paroko o king Paris Office. Salamat po.
kagagawan mo keng metong, metong king kapanayan, at metong king lugod. Indulang lawan tala, tinapet alak lamu, waga Kristo at Tsuya, lugod ni Diyos panwa. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, metong king kapanayan, at metong king lugod. Ing pamangan ni Duman, tanda na laning bena, kapayapan king tao, iti ang kalamna. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, Metong king kapanayan, at metong king lugod. Inapepiraswan niya at alaki ulusya, ilagiw ng Jesus sa hadis ang Maria. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, Metong king kapanayan, at metong king lugod. Kay kami sang papurian, tulanin ing kabiyosan, lugod di panatian, tapat kay ngaduan. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, Metong king kapanayan, at metong king lugod. Aldo suywan ka, aldo samban ka, aldo tukyan ka, ikekang pantalan. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, Metong king kapanayan, at metong king lugod. Kay pagkapurian, kay kaanak dangalan, at king Espirituyo, bibiyek kaligayan. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, Metong king kapanayan, at metong king lugod. Almoning pamitipon, patulad ang lalapit, indulang ning Ginoo, metong makatipon. Kristo kapatani, kagagawan mo keng metong, Metong king kapanayan, at metong king lugod. Antimeto nga familia mitipon tamo kilagi ni pampo ning anak kampo ning banal espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginoo tamang Jesucristo ing lugod ning Dios ating pamakisan metong ning banal espiritu mantabi kay kayungan. At keka antemorin. Pakamalan kong kakaluguran pa makatipon tapong ening kalabi ng adwang Domingo ning karaniwan na panahon pasalamatan ning apong Ginoo para karing sablang kalam at grasyang pagkalub na kay katamo. Lipat din kay katamong kainan ampon kasalanan. Ing kataymikan din kay katamong puso, kay katalang pagkalungkutan detang dakala pinandit, bila ko tamo kapanayan, kapanaligan at kasalpantayanan king Ginoo, aparating kayan tabe tamo karing pamaglakbe tamo. Pagkalungkutan tala detang dakala pinandit, tala bayan din taong malungkot,
Ding taong mangailangan karing katamong kasaupan. Kanyawaran taming kapatawaran ning Ginoo, aning balang metong katamo. Itangan, magkumpisal ko. King Diyos sa may payang totoo, at kay kapatad, nakasala kong bina, ingisi pamano at dapat, ngayliwang kakulangan, ulinitay panigapupang Santa Mariang Kapilan ng Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kapatad, ipanalangin niyo ko King Diyos sa ginutam. King Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Iuli nakatangan sana king biyalang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O Diyos ning meto sikluban, sa sambanda kanting Ginoo, Diyos sa parating malapit kay kami, masaya king mamausip pa keka, iba't king kayala ng kapanatagan ning yatong iti, babalik dan ming kay kang kasunduan, papanatilyan mo king metong king kay kang kapayapan, manalig king kay kang lugod, itinganaduan mi king kapamilataning ginuming Jesu-Kristo ng anak mo, ang mabibigyan po magari kambe mo king kametong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ng Ob. King busal ning sigwa, may kibat ya ing ginukang Hob, nga nang migsalita. Ninuwari ing minagwanto, king dayat malat, ganitang mi bugnos yat mi sapwak. Ganitang binalot ke king ulap, at saka ke limpinan, king makapal alulam. Kanitang binili ko ringangganan ay nasukat lalagpusan at ingkeyang pasbul binili ke at dininan kabat. Angga kamo keni nga kung keya sinabi at lagpus kanita e kamalyari at ding mangatas ayalon may nga sambulat lakete. Ingamano ning Kino. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, Ginoo pasalamatan niya, lugod na alang ang kaya. Tutukita mo bukin pa magkanta. Ginoo pasalamatan niya, lugod na alang ang kaya. Ginoo pasalamatan niya, lugod na alang ang kaya. Ding sinakebarko, banlipat ning dayat malat, karen lam mga lakal, libutan ning danuman, ing makapagmulala ng depatan ning Ginoo karelang tengalan. Ing Ginoo pasalamatan niya, lugod na alang ang kaya. King amano natin yup ing angin amasikan at mengaragol laring alon ning kadayat malatan, tinas na lang matas amatas ding bapordo at kay bat sildak nala ang kaking kalalaman mga sira lalub balara mga matenongon. Ginoo pasalamatan
kasakitan a karelang daralanan at linigtas nala king gipit dang kabilian. Kayang pepatahimikan ing bagyong masikan. Ding alon ang mga ragol tinok ng lanaman. Hindi pasalamatan niya, lugod na alang ang gaya. Metulalang emunano, ulining katahimikan at pitnubayan nala ang gaking sadsaran, akarelang pakisaran. Ulining alang kupas ng lugod, ingginu, sukat ding pasalamatan, alang-alang karing malang, kayang depatan para karelangan. Ingginu, pasalamatan niya, lugod na alang ang gaya. Ingginu, pasalamatan niya, lugod na alang ang gaya. Pamamasang iba't king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing lugod ng Kristo, yung balamo mitutulak ke kami, ngening abaluming meteyo, para karing sabla, at uli na niti, ring sabla, miyayagumla king keyang kamatayan. Meteya para karing sabla, banding mabiyengeni, enala mabibye para king sarili ra. Nune para kang Kristo amete, at mi pasabyan mi para karela. Uli na niti, ing paglalawe mingeni kanino man, manalumpakan king panyukad ning tao. King milabas sa panahon, makanyan ing panlalawe mi kang Kristo. Dapot ngeni na makanyan. Inya ing ninumang makisan metong kang Kristo, metong yang bayong lelangan. Ala na ing sadya ng pangatao, mi bayo ning lubos. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Lintoya libutad tamo ing meto nga maragul a propeta. Di natangyay Diyos, ban iligtas ne ing balen na. Ing ginuman tabi kay kayo, At kekaan timuri, pamamasa king maya pabalita agpang kang San Marcos. ligaya keka o Ginoo.
Minsan naldo inyang may bengina, nga ng Jesus karing kayang alagad. Tara, dalakit tamo king kangat baning dagat-dagatan. Inyalikwan dalaring dakalataw, sinakilaking bangkang sasakyan ng Jesus at delakit de. Atin lang kayag na naliwa pang dakalabangka, di natang ing tutong masikan na hangin, sa sapulane ning mga ragulalo ning bangka, halos kakat mune king danom, makasandal nema ni Jesus, king meto nga ulon, king banda ng tauli ning bangka, matod to dia. Ginising dering kayang alagad, Maestro ngara, ala na numan keka, nung mga mateta mo ngan, mi bangon ni Jesus at ngana king angin, tuknang ka, at inutos sa king dayat malat tahimik ka, tinok nang ingangin, at mi kamaragula kataymikan, kay ba't ngana ka rin kayang alagad? Bakit mitatakutan kayo? Ala ko pang kasal pantayanan? Detangan nala ning maragula takot at kilabot, at ngara king metong at metong. Nino kaya iti, pati na ing angin, ating dayat malat, mamintu keya. Pakamalan kong kakalaguran ning maya pabalita ning kikatang kaligtasan. Kapurian ke ka o Kristo. Kumusta kayo po? At bayo ko po magumpisa kini pong homily proper ating ko mo pong buring ituldo pong meto nga bagay kay kayo. Kini po pisamban, namilyari kini king kilob na po nining kay katamo pong malagong pisamban. Magbanda ko po kini uling June 9, Aldo Domingo, gusto ko ba keniya pong lugalita? June 9, Aldo Domingo, impong malagong pisambanay ni, pakasinop-sinop taya, pakalinis-linis taya, pakasanting-santing taya, pakamintain taya, at bayo po mayaring misa po ta, atin po magsalita kay katamo, atin la pong masanting agawan king kay katamo pong pisamban, first time na pong gawan king Pampanga, ining pamagaral king kay katamo pong pisamban, ban kanitang yampang ren tutuking pari atin lang program at atin lang guide king pamag-restore ning kikatamong pisamban, aliway tang talakad ka rin, lasak ka rin, gananong burina ning pari. So tokyan tamo po ring eksperto. Ibalik ko po king sasabihan ko, June 9, Aldo Domingo, karing may nakit po king Facebook post ng Kong JC, ating Facebook post ko. Kaya ni pong pasimano ngayon ni, mga siguro pitula pong butol sampalok deng melakwan keni. Ado mo pong bagay naman ita, pigigutan la o bibilad na lagagawa ng bini retang sampalok keni. Eko po balo nano, pero metong mo po yung balo ko. Kabastusan ita, king masanting tamong pisamban. Maniwala ko po ka rin. Eko na po buring pakirakpan itang tao nga ita. At po ta nga parakap ke po ta metong pong galon abutol sampalok, ing payakbol ko po kaya aba, maluwat ya pamon tumubo yung sampalok. Inya po sana, abe-abe tayo pong linghapan, ing kikatamo pong pisamban. Kadwa, mo po butol at kalinisan king kilub pisamban, adwan ko naman po, kareta pong sisimba king kilwal, nung makananuyo pong agyong dela ketang peka malaw ta sulok ning pisamban, ding luklukan, sana po kaya rin ning misa, atin ko pang energy para ibalik la, ring kaya kayo pong luklukan. Uling nung ali po, mapilitan tamo pong ilakokula, ring luklukan, king kilwal, pisamban. Uling masisirala, deng aliwa po mawawalala. Okay mo naman po kaya kayong kasunduan tamo ita. Tatango kayo po ken. Amen. Istong malalakwan la ka rin, bawasan tala pong bagya-bagya, ring luklukan yung kilwal, hanggang alahan ako pong luklukan ken. So, kasunduan tamo po ita. Amen. Eko po magreklamo kayo. Kayo po yung pane magreklamo king pisamban, pero etane man pisaw-saupan ing katamong pamaglingap king maragutamong pisamban. Amen. At po takanong king panahon ngayon, iyan ini na po talaga yung homily ko po talaga kanyan. Makagising kayo pa po. Kaya ni kanong panahon ngayon, nino po ring mareklamo.
Lang biyasang itong nga magreklamo keni. Panay kondakal sa sabihan, wari. At ngeni kanong panahon ngeni, kapag meron kang reklamo, isumbong mo kay kanina? Tulpo, ngayo tambing ne. Balo yu tambing, isumbong mo kay Tulpo, ngat nga kupin kanita. Itulpo, gewa tayo pang senador na ning Pilipinas. We want a Tulfo kind, a Tulfo brand of justice king Pilipinas. Uling mabilis. At aliwa mo ita, burita mo pa, ingindredos. Nakatangka buring manalbe kang Tulpo po, tangating mi papate, pumakanyan. Lawan nyo nemo po yung kasiping mo. Lupa yung patulpo, lo nye. O lupa yung tutulpo yung kasiping iyo. Lawan nyo nemo? Lawan nye. Lupa yung magreklamo, o lupa yung rereklamo. Tandaan ang tamo po ini, ala naman problema nung biyasa kang magreklamo. Pero, ing taong puro namo reklamo, kapilan man, eya masenso. Aniwala kayo po ka rin? Okay mo naman yung biyasang magreklamo. Pero nung balo mo namo magreklamo, kapilan man, ala kang akit masanting king yato. Kapag puro ka reklamo, hindi mo makikita si Kristo sa buhay mo. Yung dimdam tamo pong ebanghelyo kaniti pong aldo ngay ni, dimdam tamo deng alagad mo rin, linapit laking Ginoo, migreklamo la kaya, uliwaring balamo, layang gagawan, sapul-sapula na laring mga ragula, alon, ing karelang bangka, at nanong gagawa ng Yesus, nananuya, matudtudya, makasandal yang manyaman king kayang ulon, nga na ng ebanghelyo, makasandal ya king kayang ulon, ginising de maestro, ala nanuman kekay, mga mateta mo, may kibati Yesus. Inutos ni ngangin nating bagyo, tahimik ka, tuknang ka. Pero ngela malayan, uling minunay yung karelang pamagreklamo, raikit kaya bereking bangkara, inggino. Minunay yung karelang reklamo, kaya raikit inggino. Tandaan niyo ini, king biye nga kupin, ala naman problema nung biyasa kang magreklamo. Maski po king Ginoo, welcome laring bagay nga reni. Ing pamangadi iya mo pamanyawad at pamagpasalamat. Ing pamangadi malyariya naman pamangaga king harap ning Ginoo. Ing pangadi malyariya naman pamangulisak king harap ning Apong Ginoo. Ing pamangadi malyariya naman pamagreklamo king harap ning Apong Ginoo. Uling buri ng sabihan, atin ka pang buring sale sa king biyem, at manalig ka pang pakibata na kaning Ginoo. Pero nung ingbiye mo, puro namo reklamo, may talaga akit pangimot ing Ginoo, king pamibiyebye mo. Pota pong babagyo, nano po waring gagawan niyo po ang babagyo. Lumwal ko po king bale, at pigilan niyo yung bagyo, tayo kayo ikibuloy, agyo yung pigilan ng bagyo. Ali, tamog yung gawan nita. Ingagyo tamong gawan nistong babagyo. Inggawan tamo, isadyaming bale mo at ing sarili mo, king nano mang malyari. We can stop the storm, but we can stop worrying in our hearts by preparing ourselves for the worst that is to come. Ito ingagyo tamong gawan. Ingagyo tamong gawan pigilan ing daratang. Ingagyo tamong gawan magsadya at magtiwala king nahanuman ing datang. Because life is 10% what happens and 90% how you react. Maniwala kayo po ka rin? Ingbiye ka no 10% nung nanong malilyari ka at 90% nung makanano kang makibat ka ring malilyari ka. Kapay siralob, sabihan mo kayong kasiping mo, kapay siralob, mayari mo rin nga mo kaya. Mateka mo rin nga mo kaya. Biro mo po. Tamo pa'y siralob. Huling potang may sira kalob. Masira ka diskarte king biye. Life is 10% what happens and 90% how you react. Look at this situation. Nino po rin talasawa kaya kayo. Panay ko makatas gamat, patsema kanya. Nino magtas na pong gamat. Sino po mag-asawa? Baka nahihiya po kayo sa mga asawa ninyo. May bibigay po akong secret sa inyo sa buhay mag-asawa. Kung bahala nung mako gagawa na inikantatang ko.
Pero nga na po rin metong may asawa ngayon migtakaya po ining asawang lalaki nga ng makanyan, darling, o tapansinan ko, nakapapali, buntok ka na ako nga ng makanyan. Mumuli kong malasing, nakakakatak. Mumuli kong pase-pase na muking pasbul, kamagsalita na anuman nga ng makanyan. Hanggang pangarakap mo kung may babae nga ng makanyan, nalakang gewa ka na ako nga ng makanyan. Nanawaring gagawan mo, o nakamimimwa ka na ako. Simple mo yung gagawan ko nga na. Basta't penamdaman kong mimwa ko, keka nga ng makanyan, maglinis kong CR, nga na, kudkuran kayong toilet, tamo, karen ko nga nibulos, nga ng makanyan. Makanyan, nga ng makanyan. Sige na mo, lawan ko. Sige, kinabukasan, minuli ang malasing. Ikit maglinis yung CR, yung kayang asawa, kudkud king toilet, lininis niya nga nibong CR. Wapin nga, kinabukasan, mimbabae naman, ining asawa na, disnanek, ikit mikit laking dalan, mambabaya. Kauli bubulat, maglinis siyang toilet, nga ng makanyan. Magtaka nining asawa ng lalaki. Gewa ko na nga nini, mimimwa ka na ako, maglinis ka mo, nga ng makanyan. Nanong sikreto mo, nga ng makanyan. Metong mo naman yung sikreto ko. Balang mimimwa ko keka, maglinis kong toilet, at yung gagamitan ko yung toothbrush mo, nga ng makanyan. Biro mo po. Life is 10% what happens. Pinakit ko sikreto ka niyan, bahala kayo. Life is 10% what happens and 90% how you let God do things. That is the secret to a peaceful life. Sometimes it's not about the problem, but about how we react and how we let God handle the problem and say, quiet, be still. It's not about the storm, but how we let God handle the storm. Tamog yung pigilan ning bagyo, ingagyo tamo, magsadya, at manaya king datang. Buri ko na pong pupusan nining umilya ngayon and share to you the secret of Dalai Lama. Nga nang makanyan, Dalai Lama. The secret to a happy life is this. Potangatin kang problema, ating problema mo, atin yang solusyon, kamamoblema. Kasi, ating solusyon. Pero nung yung problema mo, alayang solusyon, ot mamoblema ka pa, ala namang solusyon. Mitas ka mo presyon, mate ka mong kusumisyon. Muli nakake kayo, kaulan ming kekangulon, atin wala ka mang kutsyon. Tandanan mo ini, ing mission na pamagligtas, aliya keka. To calm the storm is not your problem. Your problem is how to prepare yourself in the face of the storm. Ing sikreto king payapang biye, nga nawari ning Ginoo, at dua mong bagi. Pakatandanan tala rin Nung bisa kang maging masaya king biye mo, if you want to be happy in your life, just two things. No, pakibaluan mo nung nanong agyo mong baywan, at detang emo agyong baywan. Isto nga balo mo lanano laring bagay agyo mong baywan, at emo agyong baywan, mas maging payapaya ing kekambie. Pakibaluan mo nanong agyo mong gawan, at pakibaluan mo nanong ing ginumo ing agyo ng mamaralan. Yan ing sikreto, king payapa at masayang biye. Amen. Talakad da po ngayon iti pasyag tamo, ing kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos, si pamayupayang totoo, linalang king banwat yato, at kang Jesu-Kristo nga nakabugtong nga ginutamo, pengagliging upayan ng banal na Espiritu, ibait kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, inipaya ka ring mete, king katlungal do, sinukliyang mebye, epaitas siya banwa makalukluk, wananing Diyos, ipang mayupayang totoo, ibat ka rin magbalik yan naman kiti, panmukum ka rin mabiyang, pon may nga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, impami sa makding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at kimbialanganga. Amen. Busta niyong mikasapat tang kasalpantayanan, ban manalangin kang Yesus, at makapatok ng pakaring hanggang bagyo rin kaya katang biye. Nga tamong manalangin, Ginoo, kaya kake manalig. Ginoo, kaya kake manalig.
Ding kakalaguran mo king magkakasakit ayato. O Gino, kalupano ning meto nga malating bangka, limutad ning bagyo. E kamatudtud Ginong Jesus, papanatilyan mo yung karelang kasalpantayanan, inya ng aming manalangin. Ginoo ke kake manalig. Ding kapatad mong maliligalig king gera, kalupano ning meto nga bangkang pibabalugse ning alon. E kamatudtud Ginong Jesus, dinan mong kapayapan, inya ng aming manalangin. Ginoo ke kake manalig. Ding taong makababad king pamikasala, kalupanoning meto nga bangkang lulubaning danom. E kamatudtud Ginong Jesus, ibalik mo keka, inya ng aming manalangin. Ginoo ke kake manalig. Ding alagad mong tatakot king paing tungol, kalupanoning meto nga bangka, anong nuring tao sa siyolang pasaw. E kamatudtud Ginong Jesus, dinan mong kapanaligan, inya ng aming manalangin. Ginoo ke kake manalig. Ing iglesia mo, manaligya at manalangin, mit mong tiwala ka. Ginong Jesus, kalupan yaning meto nga bangkang pasibayo, mena kita kapayapan, inya ng aming manalangin. Ginoo ke kake manalig. Tanggapan na sana ning ginuing kaya katamong kapasalamatan, Yulino sana king kayaryan ang maligaya ring kapatad tamong mayang unabye. At ipagkalam na sana ing kaya katamong kapagnasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo ke kake manalig. O Diyos, sa ipami, adwan mi kaya kaing pakibat ka ring sablang kayadwanan mi lalong-lalo na para karing kapatad at kakalaguran ming mangailangan, karing masakit at karing mayang ubiye. Pagkalub mo, ing pekamalala makapagnasaning kaya kaming puso kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy tindawon karinggamat mo. Kingi kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplalat ning kayang Santa Iglesia. O Diyos, sa ipamit tanggapan mo reting kaya kaming ayin at manano na sanang iting sakripisyo ning kapurian, padalisaya na kaya puso't kay isipan, at gawa na king parating masigasig sumuyo kaya ka, itingaladuan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kay kaantin iyat ore. nayo ring pusoyo. Pakayat nano king Ginoy. Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Unepin karapat dapat at matuliting pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya, king kekang lugod binukod mo kami ba ni pakilala mo ing kekang karangalan, ang yang gilutan da ka, paulining kasalanan, mi ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik kay lub keka, ulinita, ing kaluguran mong anak biging tao yang kalupami, ban ating kalupaming tao makapagligtas ke kami king kapahamakan, at pangaliliking dalan, kapamilatana, aring anghel ning banwa, yayampang ding karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsayala rapan mo kapilanman, misuge sa ing siwala miking karela, king matagumperang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Diyos kang mayupaya, banal banal, banal ka Ginoo. Diyos kang mayupaya, Nuyaing banwa, ipnuyaing yato. banwat iatumit mo, hingke kang ligaya, o sana, hingkakatas-katasan, banal, banal, banal ka Ginoo. Diyos kang mayupaya, banal, banal, banal ka Ginoo. Diyos kang mayupaya. Mapalad niya'y dagat. Banal ka Ginoo, Diyos tunay kapin banaloy king panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, palukob mulat pabanal deting ayin king espiritu mo ban para kaya kami, malyari lang katawan, hampon daya, ning ginuming Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylasan at kamatayan kinwaning tinape. Pepasalamata na kampon pinuri, piraso net dinwang na ikaring disipulo nat ngana. Wanan yeti kayo nganat mangan kayo kaniti. Huling itiing katawan ko, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuwaning kalis. Pasibahin na kang pepasalamatan ng puan pinuri, dinwang ning kalis karing disipulo nat nga na. Wanan yeti kayo nga nat minom kayo kaniti. Huling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayang puan na lang hanggang tipan. Pamibubu para kaya kayong puan para karing sablang tao. Panketa mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo itiging pamigagana kayo, kanako.
Ing misteryo ning kasal pantayanan. Inyang ining gaganakan mi o mapamakalulong ipaing kamatayan at pamanyabli ng mebya ning anak mo. Daraon mi kay ting tinapin ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo. King ikaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan mi oy paing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, i-Florentino kaya kaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ading sablang may hangon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye lang angga, ban kayabe ng Maria kapilan man Virhen, induning Diyos. Kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuwan mong apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian king kay kabanding panahon, apuryan da ka sa tapaligayan, kapamilatan ng Yeso Kristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe na at kaya, ipang bayupayang tuto, kagumning Espiritong banal, pupuryan da ka, at parangalan, manggaman, kingalangangga. Bit mong kapanaligan at lugod kayong Diyos, bata mong at syuban mamaos, tamo kayong ini. Kapamilataning panalangin na tiro ng Kristong Ginoo at kapatad tamo. Anting pamamatawani, paring may kasala ke kami, emuke ipaisaul king tukso. Nunei kabus king marok, kabus mo kami king maro ikabos mo kami o ipaking sablang marok, malugod mong ipaggalubing kapayapan king panahon mi,
Ban king aso paning pakalulo mo, parati king mitimawa king pamanali paning kasalanan, mikabiyos salang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, ing panyatang ning talapangabos ming i Heso Kristo. Uling ke kayong kayarian, Ing kayo payan at ligaya. ating ligaya, manggaman, king kingalanganggo. O Diyos, save pami. Ing ginuming Heso Kristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emos, sana babalik din kaya kaming kasalanan. Nuning pansinan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, pamayapan ng panpisan metongan megpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginumantabi sanang parati kaya kayungan. At kekan timurin. Masayang paralan idakit ang eniking balang metong ing tandaning kapayapan at pami kakapatad. Isa ng pami abining katawan ng pondayan ng ginataman sa Kristo. Ipagkalob niyong biyayang nagkikataman ng sublang tagap kaya. Akamalan kong kakaluguran, niyo ing kordero ng Diyos. Niyo Yesu Kristo, ing lupa ning lugod at pakalulo ng ipa. Niyo milalako king kasalanan ng yato. Papapalad tamo, ikatang mayayaos, pan makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginoo ek matampang tanggap ke ka. Dapot yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Nakatangan sana king biya lang anggap. Amen.
kasaupan na lupanin ito. Ingkrus akong pusalang tawaging Simoning Serene, iniyang puro na. Ingkaluman lumusong ka, alundamang sa salungat ika, at dalundong tataklupin ka. Iyuya'y mga tawid ika. Alayon man kang tirugan at tuturo na kasakit man maninto ka, manalig ka mayroon. Alinayon mamandal na, imetong mo sa ligana, sa blatahimik na. Ingganuman lumusong ka, alundamang sa salungat ika, at dalundong tataklupin ka. Ginuya'y mga tawid ika. Manalangin tamo. O Diyos, save kami. Ipagkalume kaya kaming katawan at daya ng anak mo. Panibayin kaya kaming ikekang biya karing puso mi. Kingkekang pakalulo. Bitasan ming pangakabos mi at idala mo kami king biya lang hanggang pagmasusyan mi ganiting Eucharistia. Itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo. Amabibi at magari kambe mo king kami itong aning banal Espiritu. Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lukluk tapo para karing mapilan pong announcement. Ibat po king katamo pong, ibat po karing kayantabi tamo po king University of Santo Tomas. Ausan kay pong eni ban ipresenta po yung programa tamo pong gawan king katamo pong parokya karing daratang pong bulan imis Bevs Bautista. Take it away, Miss Bevs. Magandang umaga po sa inyong lahat. Gusto ko pong magpasalamat sa pagkakataon na ito na humarap po sa lahat ng parishioners ng Betis Church. Kanina, gusto ko lang pong magpakilala ulit. Ako po si Beverly Bautista, Bev. Ako po ang kasulukuyang officer in charge ng UST Graduate School Center for Conservation of Cultural Property and Environment in the Tropics. So, okay. Kanina po habang nag-homily si Father, though hindi ko po naiintindihan yung kanyang homily dahil Kapampangan, pero marami po siyang familiar terms na binanggit kanina. Conservation, reklamo. So, nakaka-relate po ako dyan kasi sa ilang taon po na trabaho namin sa University of Santo Tomas, lalo po kapag pumupunta po kami sa iba't ibang simbahan, nakatulad po ng Heritage Church ng Betis, yan po lagi ang concern. So, kaya po kami nandito, ang aming grupo sa UST para po i-discuss yung conservation management plan
ng Betis Church. Next slide, please. Ang Betis Church po ay na-declare as National Cultural Treasure. I think, and I hope, alam po nating lahat yon. Na-declare po siya November 5, 2001. So it's almost 2 decades ago. Pero hanggang ngayon po, wala po kayong conservation management plan. Next slide, please. Ayon po sa ating batas, kapag po may declaration ang isang simbahan, may mga benefits po kayo na dapat matanggap mula sa government. Ito po ay funding support. Pero hindi po natin yan makukuha or hindi po natin ma-request kapag wala po tayo, isa sa mga requirements po nila, ang Conservation Management Plan. Next slide. Dahil po dito, nagkaroon po ng agreement ang University of Santo Tomas, requested po by our Father Gian, and our Bishop. Ang kasunduan po na ito, nalagdaan po noong nitong katapusan lamang po ng Mayo. No? Dahil po dito, next slide, gagawin po namin, tutulungan po namin ang Betis Church ng gumawa ng Conservation Management Plan para sa buong simbahan ng Betis Church. Ano po ba ang Conservation Management Plan? It is a guiding document on how to manage and conserve your heritage structure. Ito pong ating simbahan. Bakit po natin ito kailangan gawin? Of course, alam po namin na mahal po ninyo ang simbahan at may cultural significance po ito. No? Marami po. Halos po lahat ng significance ng simbahan ay makikita po dito sa Betis Church. Next reason is to mitigate deterioration. Alam po naman natin na napakarami pong risk ang simbahan ninyo. No? Lagi po kayong binabaha, lagi po tayong binabagyo, bukod pa po doon sa mga man-made risk na po pwedeng mangyari. No? Meron din po tayong mga lindol and no, alam naman natin, recently nagkaroon ng lindol dito sa Pampanga. And of course, to regulate changes. Ito po, no, para maiwasan po natin yung mga reklamo, ang CMP po ang magdidikta sa kung ano ang dapat gawin sa ating simbahan. Magpalit-palit man po ang mga taong namumuno dito sa ating parokya, meron po tayong titig ng guidelines sa mga darating na panahon. Next slide. Marami na po kaming ginawang CMP sa iba't ibang parokya, no? Lalo na po yung mga heritage churches sa Pilipinas. Isa po dito ang Hasaan Church sa Misamis Oriental. NCT din po siya. So halos kasabayan ng Betis yung declaration niya. Pero parang 2 years ago lang sila nakagawa ng CMP. Tunulungan din po namin sila. So iyan po yung na-produce namin. Next slide. Dahil po sa CMP, nag-conduct po kami ng iba't ibang training para sa mga parishioners. Alam po at naniniwala po kami lagi na wala pong ibang mangangalaga sa ating simbahan kundi tayo. So nag-conduct po kami ng biological growth removal training. Yun po yung mga halaman na tumutubo sa pader ng simbahan natin na nakakasira. Nagkaroon din kami ng lime making training kasi made of bricks po yung simbahan ng Hasaan. So, ang lime po, yung palitada po na lime, no, nagsisilbing proteksyon ng simbahan
para mapigilan po yung deterioration. Next slide. Ang isa sa mga feature po ng Hasaan Church ay ang Tabiki Pampango. So it's a traditional walls of the church. So inalis yun, pero ibinalik po namin kasi ang laki pong factor sa significance ng simbahan yung Tabiki Pampango. And also, hindi siya pwedeng palitan ng ibang materials kasi structurally it could affect the entire church. Nagkaroon din kami ng wood identification dahil made of wood majority of the parts of the church. Next slide. Of course, damage assessment. So inisa-isa po namin lahat ng sulok ng simbahan, ano po ang mga sira niya, at ano ang mga dapat ayusin. Next slide. Dahil po dito, may mga naging advantages po ang CMP, no? Napakalaking bagay. Nagkaroon po ng warehouse ang Hasaan, kung saan doon po nila nilalagay lahat ng materyales na pwede nilang gamitin para sa conservation ng simbahan nila. And of course, nagkaroon sila ng site development plan na tatakda ng anong mga plano na development around the church. And of course, naitatag po ang kanilang grupo na mangangalaga. Technical group po ito, no? Composed of architects and engineers, mga parishioners ng Hasaan. So sila po ngayon ang tumututok sa pangangalaga at sa conservation ng kanilang simbahan. Next po. Okay. Dahil po dyan, ano ang gagawin po namin para sa conservation management plan ng Betis Church? Next slide. Ang grupo po namin, no, sa pangunguna po ng center po namin, yung Center for Conservation of Cultural Property and Environment in the Tropics and the Cultural Heritage Studies Program of the University of Santo Tomas, collaborates with different colleges to come up with conservation management plan of Betis Church. Together with us are the UST College of Architecture, UST College of Science, UST Faculty of Engineering, and UST Faculty of Arts and Letters. For the first time po, it's the most ideal composition of team na ginawa po namin para sa isang simbahan. Ano po ang difference ng CMP namin na gagawin dito sa Betis compared dun sa previous na ginawa namin sa Hasaan? Doon po kasi sa Hasaan walang engineering aspect. Yung structural analysis and sa science naman, dahil ang strength po or significance ng simbahan po ninyo ay ang ceiling painting, magkakaroon din po kami ng painting analysis and microbiological analysis ng painting po, ng ceiling painting and even po yung mga paints sa santo. Next. So, to start with our team, hindi lang po siya nakasama. Si Mr. Joselito Corpus is from New York City. He is with us now to help us with the conservation management plan of Betis. He will do the architectural history. Ang architectural history po, no, aalamin namin ano yung layers ng mga pagbabago physically and structurally ng Betis Church. Next slide. Okay, so let me introduce the team from UST College of Architecture. May I call on Architect Ramil Tibayan, our team leader for architecture team.
Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. No? So ako po si Architect Ramil Tibayan. Ako po ang maglilid ng architecture team para po dito sa paggawa ng condition assessment po ng Pettis Church. No? So, pakilala ko lang po yung composition po nung team natin for the architecture team. No? So, ito po ay kasama ko po dito ay mga co-faculties ko po sa College of Architecture and mga graduates and student po ng university. No? So, first po si Architect Noel Cruz. Ito po siya. Architect Eunice Lim. No? And then yung ating pong mga architecture graduates and students po from the College of Architecture. No? So, sa mga succeeding na mga araw, makikita nyo po yung team namin na umiikot po dito sa simbahan. Bali, ang gagawin po namin ay kami po yung mag-a-assess ng mga damages po ng simbahan. No? So, i-document po namin ito lahat at ipapakita po namin sa isang plano kung ano po yung current na condition po ng simbahan. No? Para ma-assess din po namin ano po yung mga tamang policies na ibibigay po namin sa inyo kung paano po i-conserve po yung simbahan. No? So, next slide po. So, bali ito po yung magiging framework nung ating yung framework nung aming gagawin. Bali, in short, ito lang po ay mostly visual inspections ang gagawin namin. Meron din po kaming gagawin na mga laboratory test. No? So, may mga kukunin po kami mga samples. Do mga malilit lang naman ito, no? Ito po ay usually, ito yung mga natanggal ng parts ng simbahan, no? Yun lang po yung kukunan. Pero kung ito ay mga naka-attach pa, hindi po namin gagalawin yan, no? So mostly, mga non-destructive test din po yung gagawin namin. And mga visual inspection po, no? Kung ano po yung current na condition ng simbahan. So, next po. Yung next team na po. Thank you. Thank you, Architect Ramil and architecture team. Our next team is from UST Faculty of Engineering, headed by Engineer Shikara Poblete. Engineer? Gandang umaga po sa lahat. Muli po ako po si Ginang Shikara Poblete Jose po, ang kumakatawan sa grupo ng mga guro po at estudyante sa Fakultad ng Inhinyero, Departamento po ng Inhinyerong Sabil. Ako po ay sasamahan ng aming mga dedikadong guro, sila Ginoong Galvez, Ginoong Nuki at si Ginang Surla sa mga susunod na araw po. At sasamahan rin po kami ng aming masisigasig na mga estudyante sa ikatlong taon at isasagawa po ang mga proseso nung visual na inspection din po sa inyong simbahan. Next slide po. Maihahambing po yung aming proseso sa gagawin rin po ng College of Architecture. Sa simula po, tulad ng lahat ng grupo, ay sisimulan po namin sa pakikipanayam o pagtitipon ng mga informasyon. So kung may mga naitatago pong dokumento, amin itong aaralin at magtatanong-tanong po para mas mapadali po yung mga assessment na gagawin po namin. At matapos po ito ay ang mga susunod na step po o proseso ay makikita nyo nga po kami sa simbahan na maaari pong nagkakaroon ng pagsusukat po dito sa mga poste, sa mga biga. At minsan po, katulad po na sinabi kanina, meron pong non-destructive testing. So makikita nyo po kami at ang mga estudyante namin na tinutusok-tusok po yung pader. Pero sisiguraduhin po namin na wala pong masisira tuwing gagawin po namin ito. Sa pamamagitan po na itong mga proseso po na ito, gusto po namin malaman kung ano po yung current na strength po ng inyong ng mga materyales dito sa simbahan. At kung papalarin nga po, magkakaroon rin po tayo ng testing po kung saan, kung meron pong available po na materyales, ay dadalhin po namin to sa laboratorio para hindi lang po estimate
yung maibibigay namin na resulta sa inyo. At hopefully po, pag natapos itong proseso na to, ay makakapag-rekomenda po kami kung paano po natin pangangalagaan yung simbahan kung sakali po magkaroon ng sakuna. Kung sakali nga po na lumindol, alam po natin ano yung first step na gagawin, ano po yung mga titingnan natin, kung nasan po yung mga problema para alam po natin matapos po itong assessment ay ano naman po yung next step para ayusin yung simbahan. Slide po. Thank you, Engineer. Next slide, please. Okay. Isa sa team po namin, no, from UST Cultural Heritage Studies is Dr. Chick Fadriquela and his team. Sila naman po ang nag-aaral sa lahat ng wooden elements ng simbahan. Kasi yan po yung isa sa significance ninyo bilang sentro ng mag-uukit, no? Dito sa Pampanga, ang Betis, marami yung mga santo po ninyo, yung retablo, lahat ng mga wood elements, i-check po yan isa-isa, pati po yung trusses kung meron na po bang dapat kung kailangan po ba silang i-treat or may mga damages po. So, aaralin po yan ng team ni Dr. Chick Fadriquela. Next. Next. Next slide. Okay. So, ang isang team pa po namin, no, yung from the UST College of Science, wala lang po sila dito, pero ito po yung kanilang mga picture. Huwag po kayong magugulat kung minsan ay magiging pakalat-kalat po sila dito sa simbahan. Ang UST College of Science Department of Chemistry, sila naman po ang naatasan namin na mag-aral ng mga painting ninyo, i-analyze po yan. Ano yung mga elements or composition na meron po ang mga pintura na ginamit dito para kung sa future po, no, i-conserve po siya. Alam po natin ano ang tamang materials na dapat gamitin in the future. Yung isa naman po, yung from the Department of Microbiology, marami pong deterioration ang mga painting natin dito sa simbahan, no. Aaralin po nila ano yung mga mikrobyo na nagdudulot, bakit sila nasisira. At after that, syempre magre-recommend po ang team ano ang tamang treatment para mapigilan po yung pagsira sa mga painting po natin. Next slide. Ayan. So, yan po yung initial objectives po nila. Next slide. Yan. Next slide. Okay. Dumako naman po tayo sa team ng UST Faculty of Arts and Letters sa pangunguna ni Ma'am Charlene Manese Chua. Siya po ay isa ring Kapampangan. Ma'am Charlene. Maya payabak po kaya katamungan, makuya diha mo po ini. Agpasibayo po ya ako po yung Charlene, ako po yung representative na ning grupo na tumutok kayong pamanigaral ning amlat o history ning Pisamban. Kaya ako po kayong grupo ing Dean Faculty of Arts and Letters ning UST, Dr. Melanie Turingan, nakayabi ako rin po kayong Department of History, ang papa po Dr. Louis Ignacio ning Department of Sociology. So, kaya kami pong pamanigaralay ni, amo po kabod kayong history ning Pisamban na niyang milabasang panahon, nung nanong Meliari, kayong Pisamban, kareta pang kay po na contemporary period po. Makanita mo rin po kaya beya kining pamanigaralini nung naning social impact ng Pisamban king komunidad. Kasi po yung Pisamban mo po kabod place of worship no atin niya rin pong papel king kay po komunidad. Antimo po nung ating kalamidad maging kaya po place of refuge siya naman po. Okay, kaya para po agawami po ini ita pong usual na method, itang panigaralan mila po rin matuwang dokumento, particularly po retang akit miking Archdiocese of Manila and
Archdiocese of San Fernando, pati na rin po retang milabasang pamanigaral tungkol kay Pisamban. And mag-conduct rin po ng kayo pong interview, sampo pa pong focus group discussion, kasi po mas abalo mi po nung nano po in connection ng Pisamban keng community, paulingin kayo po inputs you. Itamo po, dahil po salamat. Thank you, Ma'am Charlene. Next slide, please. So, ito yung kanyang objectives. Next slide. Next slide. Okay. So, dahil po dito sa proyektong ito, lagi pong objective ng UST, no, ang grupo po namin na kapag may ginawa po kaming proyekto, hindi po namin siya pwedeng iwanan basta-basta, no? Dapat po, meron po kaming matitrain, mapag-iiwanan ng mga knowledge na nakuha namin dito sa simbahan. Unang-una po, no, wala pong ibang mangangalaga sa simbahan na to, kundi po kayo. Dahil po dito, magkakaroon po kami, pwede po kaming magbigay ng mga series of training sa mga gustong sumama sa cause, sa conservation cause na to para sa simbahan. We call for volunteer na gustong dumaan sa training kung ano ang proper conservation strategies na dapat gawin sa inyong simbahan. Kahapon, nung nag-present po kami nung 5 o'clock mass yesterday, natutuwa po kami kasi from the choir group, meron po palang mga members doon na architect and engineer. And they signify their intent to join us and to be trained. So sa ngayon po, ngayong umaga, bago po kayo umuwi, kung gusto niyo pong malaman kung paano at paano ang tamang pangangalaga ng inyong simbahan, pwede po kayong sumama sa amin sa mga susunod na mga araw tuwing kami po ay nandito. Yun lamang po, maraming salamat po sa tiwala na binigay ng Archdiocese of San Fernando at ang parokya po ni FAD ng Betes Church sa pagkakataon na ito na makapagbigay ng serbisyo at kaalaman, no, para sa Betes Church. Maraming salamat po at magandang umaga. Maraming salamat po, Ms. Bev, at sa buong team po ng UST CCCPET. At sana antabayan ng tala po, abe na rin kim panalangin tamo ban magtagumpaya po ini pong programa tamong ay ni. Sabi ko po kare manungkulan tamo yako makokukeni kaya rining pabanwa, gangala kong patalakad, ang yang mong lakwan kayong plano at guidance nung makanano ye pong lingapan ng Pisamban, makanano la pong isundo, ring miyayaliwa tamo pang programa. Dakal pong salamat kaya kayong antalakad tamo po. Yung ginuman tabi kaya kayo, At kay kan. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan beda rin kaya kayong familia at pakamalan king biye. Pagkalub na sana kaya kayo meto nga pusong malugod at mapibabata king lagi ni pamponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ume kayo king kapayapan. Salamat Salamat king king Diyos. Diyos.